at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Hello, DJ Rocky. Hello, magandang gabi sa'yo. Anong pwede naming itawag sa'yo? AJ po. AJ, tama ba ako ng pagkakarinig? Apo. Ilan taon ka na, AJ? 33. 33. Sang lupalop ka naman galing, AJ? Cavite. Cavite. Medyo matagal ka nag-isip kung saan mo gustong mapwesto, ha? Oo nga po eh. Alright, AJ, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. AJ, 33 from Cavite. Ano ang top secret mo? Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Naging kabit ka ng kontraktor ng bahay ninyo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. Yung gumawa po ng bahay namin. Sa gumawa ng bahay ninyo. Tapos na ba yung bahay nyo ngayon? Katatapos lang po. Katatapos lang. Naiyak ako. It's okay, it's okay. Pwedeng suminga din ha, bukod sa iyak ha. May tissue na, DJ Rocky. Ayan, sige. Anong gusto mo? Iyak-iyak ka muna or pagpatuloy na natin to? Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na. Para lumabas na yung bigat. Oh, sige. Nandito kami para makinig sa'yo. AJ, ganito, no? So, nalaman namin ngayon na ito yung daladala mo. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung paano nagsimula ang lahat ng ito? Bali, DJ Rocky, sinimulan yung bahay namin is last year, August. So, last year, hindi kami good terms, ma'am, sir, ganun ang tawagan namin. Mm-hmm. Pero, nag-start this December 2024. Alright. Nagparamdam siya sa TikTok. Mm-hmm. Nagla-like una sa mga post ko sa TikTok. Actually, DJ Rocky, single mama ko eh. Doon siya nag-start. Then, doon siya nagparamdam. Na gusto niya ako, ganun. And then, nag-start yun dun sa secret na pag-chat niya. Gamit yung, ano bang tawag dun? Dummy account. Pero alam mo na bago pa siya mag-chat sa'yo, nung nalaman mo na siya yung magiging contractor, or sino ba namili na ito yung magiging contractor ninyo? Bali, refer kasi siya nung asawa ng kapatid ko. Okay. Tapos, etong guy na to na contractor, kayo mismo as a family ba yung nagpagawa? Tapos kinontak nyo to? Paano ba? Dalawa kasi kami ng mama ko nagpagawa doon. Okay. So, dalawa kayo ng mama mo. Opo. Sa isang bahay kasi is share kami. First floor kay mama, second floor akin. Pero all-in expenses, hati kami. Okay. So, doon, yun po. So, nag-start nga po yung good terms namin December. So, hindi ko naman din... Pero actually, mali ko din kasi nang-13 ko siya. Alam ko na married siya. May 3 kids. Pero, nung nag-start, sorry, DJ Rocky. It's okay, it's okay. So, pero nung
communicate kami. Matagal na silang in bad terms nung wife niya. AJ, paano mo nalaman na bad terms na sila nung wife niya? So actually po kasi nung time na ginagawa po yung bahay, lagi siya nag-open up dun sa brother-in-law ko na hindi na okay talaga yung marriage nila, na lagi siyang minumura, naaway, kinukuhanan ng pera, something ganun. So yun lang yung naririnig-rinig ko. Tamang hinala, and then yung mga ganun pong side lang, yung nalalaman ko, bakit hindi sila okay nung wife niya. And nung time ba na yun, Yeah. AJ, may interest ka at some point or parang, uy, pwede to. Wala May po. ganun ba? Sa kanya, December, wala. Wala. Nag-start DJ Rocky nung January. Na sa sobrang bait niya sa akin, sa sobrang caring, ganun ba. Tapos, doon nag-start, January. Paano mo ma-explain sa amin yung kabaitan niya? Like, ano yung gestures that made you feel na sobrang bait nitong taong to? Yung simpleng, pero actually, common na yan, yung pa-remind self. So, ingat sa work. Then, yung sa anak ko kasi, doon ako totally napamahal sa kanya. Akala ko Kasi- naman nilibre ka sa pagpapagawa ng bahay ninyo. Hindi naman actually po. Hindi, Pero charot lang. may discount ba? May discount. Ayun. Kumbaga, hindi na niya ako binigyan ng parang interest. Doon na lang napunta yung expenses sa bayad sa tao, bayad sa materyales. Pero dun sa kanya, wala na talaga. Tapos, pinaka-totally na pamahal ako sa kanya. Kasi sobrang niya minahal yung anak ko. AJ, ilan ang anak mo? Isa lang po. Isa. 3 years old. Single mom. From the very start. So, yun po. Doon ako napamahal sa kanya. Tinanggap ko na actually, naging kami January din. Tapos, kanina ko lang tinapos yung lahat po. Fresh pa, AJ. Po. Pero DJ Rocky, sobrang sakit. Actually, DJ Rocky, di ba naging kami January? Pinili niya ako over his wife. March po. Pero nahihirapan kasi ako dun sa sitwasyon na pagdating sa kids niya. Pero alam ko hindi pwedeng maging selfish. Iniwan niya yung wife niya for me na alam ko naman mali. Pero alam ko mahal niya ako. Alam ko, ramdam ko. Kasi yung guilt feeling po kasi, tsaka yung conscience over his kids na, sorry DJ Rocky. Okay lang, huwag kang mag-sorry sa akin. Sorry. Okay lang to, naririnig lang naman namin na na sumisinga ka. Okay lang yan. Sanga mo lang. Yung guilt feeling tsaka conscience na nasira yung pamilya niya, naghiwalay sila, kahit na talaga from the start is hindi na sila good terms. Talagang naghiwalay na lang dahil dumating ako sa buhay niya. Kaso lately, palagi ko siyang naaway. Siguro mga 2 weeks na. Kasi yung selos dun sa girl. Tapos yun sa bata, hindi naman dapat
anuhan, pero naawa din ako dun sa mga anak niya. Yun po. Mga bata pa ba 'tong mga anak niya? Yung teenager po, tsaka 7 years old. AJ, nabanggit mo kanina nandun din yung selos. Ano yun? May yung eto bang relationship ninyo nitong contractor ninyo was umuwi siya sa inyo or parang umuwi pa rin siya dun sa original home nila ng misis Hin- niya tapos hiwalay Hindi na na sila? po. Paano yung setup ninyo? Bali, hiwalay na kasi sila totally. Umalis na siya dun sa bahay ng girl. Kinuha niya yung mga anak niya. Nandun na siya sa nanay niya. So, open na din sa parents niya yung relasyon namin. Alam din nung kids na may bago na siya. Tapos sa side naman ng family ko, okay na din na alam na kami. Kaso, yun nga po, siguro 2 weeks na lagi ko siyang naaaway dahil dun sa overthink ko, yung pagiging paranoid ko, na what if iwan niya ako, then bumalik siya dun sa wife niya. Pero ni-explain naman po niya na wala na talagang chance na magkabalikan sila kasi nga ayaw na po niya. Kumbaga, anak na lang yung sa mga anak niya talaga na yung priority niya. Tsaka ako. Kami. Kaso kanina, sa sobrang siguro po, nasobrahan ako ng away sa kanya. Nakipag-iwalay na po. Dahil nga, yun nga, yung guilt, conscience, selos, At pagiging paano overthinker. At paano naman niya tinanggap yung pakikipaghiwalay mo sa kanya? Nakipaghiwalay ka ba ng personal o through cellphone? Cellphone lang po. Pero sabi niya, pupuntahan daw niya ako bukas. Mag-usap daw kami personal. Pero, tingin niyo po ba, mas maganda kung personal ko siyang iwalay? Siyempre Kahit na, naman. Siyempre naman. kahit Maganda talagang na alam personal. ko po na, sabi pa po niya, pag-iipunan yung sa process ng anak. Doon ako natuwa din. Kasi pumayag din naman yung girl. Kaso talaga DJ Rocky, yung pagiging paranoid and overthinker, hindi ko mawala. It is something that you have to work on, AJ. Meron talagang trade-off yung mga ganyang klaseng relationships, no? Kumbaga, okay, sasaya ka at some point, but the trade-off is, AJ, mag-overthink ka. Meron kang anxiousness deep inside you and mapapaisip ka din kung it will last forever kasi nga nangyari dun sa wife niya is hindi rin naman sila nagtagal. So, Bali, nandun yun. sila DJ Rocky, umabot sila 17 years. Pero sa 17 years daw, Connection loss. Reconnecting. AJ, sorry na. Di ka namin narinig mga 10 seconds kasi weak network connection ka. apo, bali, 17 years sila ng girl. Then, parang yung totally away, lagi nila mga nasa 3 years na, ganun. So anong plano mo ngayon? Anong balak mo? Naawa ako dun sa mga bata. At the same time, nasasaktan din ako na di ko na rin siya makausap masyado dahil syempre hindi naman kami pwedeng yung video calling lagi pag nandun yung kids sa bahay ng nanay niya. Gusto ko siyang iwan na pero nahirapan ako.
Di ko alam. Kaya po ako tumawag. Hindi po akong payo. Hala, hindi kami nagbibigay ng payo dito. Nakikinig lang kami. Oo nga. Oo, Oo nga pala. o diba? Mhm. Wala Oo nga nga, kaming payo. nakalimutan ko naman. Oo, Sorry naman, DJ Rock. Pero- Nauna kasing iyak ko. Pero okay lang, AJ. Pwede ka naman mag-send ng Gcash. Charot! Ay, biro lang. Alam mo, Ubus na nga, DJ Rocky. ubus na kapagawa ng bahay. I know the feeling nung pagpapagawa ng bahay, pero hindi ko alam yung feeling of being there in that kind of situation. Pero alam ko yung pakiramdam na haunted ka by your insecurities, by your uncertainties, by anxieties, by a lot of other things na parang ang dami nag-overthink na paano if it doesn't work out the way the ideal thing to happen. Parang ganon. So, nandun ka sa part na at some point, ikaw din mismo sa sarili mo, or hindi at some point, but ikaw din mismo, you have a lot of work to do sa sarili mo. Yes. Mm-mm. Hindi ko sure kung yung bukas is the right time for you to see each other kasi I'm very sure na kapag bukas nagkita kayo nitong lalaking to, DJ Rocky, blessing pa naman sa linggo. rurupok kayo. Oo. House blessing pa naman. O, 'di ba? House blessing sa Sunday tapos nandun siya invited, 'di ba? Yes. Oh, tapos pag nagkita kayo doon, No, awkward. alam mo na. Baka basbasan nyo din yung isang kwarto doon. De, charot lang, Wedarot. Well, nasasaktan ka and that's completely valid. Kung napasok mo yung sitwasyon na yan, sabi nga nila, nagmamahal ka. Pero there are consequences dun sa pagpasok mo sa relationship na yan. And you have to deal with it. Yun yung choice na dapat mong piliin lang eh. Deal with it or let go of this kind of relationship. Alam mong mahihirapan ka kapag pinasok mo yung relationship na yan. But still, you manage to enter that kind of relationship na alam mong pamilyadong tao. Yung tao na kahit sinasabi niya na, okay, hiwalay na kami ng misis ko, ikaw yung pinipili ko, magpapaanal ako. Pero alam mo yun, nandun sa proseso eh. Hindi siya yung isang araw biglang okay na. Pagdadaanan niyo yung hirap, just like other relationships that came from unconventional type of relationships. But I just hope, alam mo yung consequences ng lahat ng naging desisyon mo. And I also hope na mabigyan ka ni Lord ng gift of discernment para mas alam mo kung ano yung piliin mo. Thank you. Sabi ko nga, priority ko na 3 years na yung anak ko. Never ako nagkaroon ng relationship. Mm-hmm. Ngayon lang ulit. Talagang focus ako sa anak ko. Mm-hmm. So, sobrang napamahal ako sa kanya kasi minahal niya rin ng sobra yung anak ko. Like, his own. Doon yung talagang big impact sa akin. Bakit ko siya minahal? Yeah. At sa pagkakataong to, di ba, nakaramdam ka ng pagmamahal na akala mo hindi mo na matatagpuan sa buhay mo. Kasi doon dyan ang hirap. Sabi po niya kanina, tao lang ako, napapagod din. Lagi ka na lang ganyan. 2 weeks, lagi ka na lang nagdududa. Kahit wala naman ako ginagawa. Pero ang hirap talaga. Pero Lalo kasi, na kung magpo-post yung girl dun sa TikTok na parang in good terms pa sila. Pero hindi naman baka Dun na, po ako confirmed ba? nasasaktan. Confirmed ba, AJ, na talagang wala na sila nung asawa niya? Nakausap mo ba mismo yung asawa niya? As in, Opo. personally? Opo. Iniharap Kasi niya sa'yo? ang sabi pa nga is may jowa na daw. May jowa na yata yung girl. Nagkaharap kayo ha, ng personal? Personal hindi, pero voice.
voice call. Voice call. So, Opo. naging klaro lahat sa inyo na, okay, asawa ka pero hiwalay na kayo, ako na ngayon yung bago. May ganun ba? Sa akin hindi, pero dun sa side nung guy na okay na sila, wala namang planong magdemanda or what. Basta priority yung mga bata, wag papabayaan. The same time, wag din ipapakita na, yun nga, nag-uusap kami. Mhm. Pero ako kasi ang dinedemand ko, ewan ko kung tama ba or mali, na yung para makuha ko din yung loob, kasi kuha niya yung loob ng anak ko. Gusto ko din bang maging good dun sa mga bata. Bigyan niya ako ng chance na maging kahit man lang sa action or sa ano na I care dun sa kids. Kaso wala kasing chance pa. Mhm. Yun din yung one na dinedemand ko sa kanya na dun sa bahay, pwedeng yung doon yung kids sama sa amin Mhm. Pero na AJ, tama pinagawa. ba ako ng Opo. pagkakaintindi, pagkakarinig kanina na klaro dun sa guy na, na sinabi niya sa'yo na as in mga bata lang yung focus nilang Opo. Kasi mag-asawa, parang ganon? kahit yung pa parents niya, yun din, eh, alam naman din po. So, hindi nang galing dun sa wife? Sinabihan siya na priority is kids talaga. Wala namang, masama kung kami, Mhm. basta 'wag lang papabayaan yung responsibility. At narinig mo yan directly mismo dun sa asawa niya? Directly hindi, voice ano lang. Hindi, I mean, ayun nga, Hmm, voice call or opo, kumbaga voice nag-usap gano'n, kayo, parang call? voice record, parang gano'n. Ah, okay. I think the Pero reason hindi why, kami pa nagkikita, eh, nung girl, aha, yun, I think yun the po. reason why nandyan ka sa part na yan na very uncertain ka, nandyan yung insecurity mo na parang pakiramdam mo, mag-overthink ka, ang dami mo nang isip, eh dahil nga pinipilit mong paniwalain yung sarili mo dun sa part na ito yung mga sinabi sa'yo, ito yung mga nilatag sa'yo ng lalaki, pero yung nakikita mo sa social media ng babae, iba naman. So, Yun nga po hindi niya so I think talagang dapat malaman mo kung ano yung katotohanan doon sa wife niya. Kumbaga, etong katotohanan na sinabi sa'yo ng lalaki, okay, katotohanan ng side niya, pero what is the truth from the wife? Ano ba talaga yung totoo situation nila, totoong situation nila? Kasi tayong mga babae, hindi tayo maniniwala 100% hanggat hindi natin naririnig, nakikita ng dalawang mga mata natin mula dun sa taong involved kung talagang hiwalay na sila o hindi pa. That's why you are ta's searching nakita for answers. opo, ta's kanina nakita ko pa na yung wedding ring tapos suot niya and then may caption. So dun ako nasaktan ng sobra na akala ko ba, ah, hindi na kayo talaga, bakit suot pa rin niya yung wedding ring. Akala ko ba, okey na sa kanya, yung sa'tin. Tapos 'pag nagtatanong ako akala niya lagi ko siyang inaaway. Ako naman siyempre gusto ko rin malaman, kaya ako nagtatanong. Mhm. Kasi ayoko naman na second na nga, gano'n na nga yung sitwasyon ko tapos pagsasabayin niya kami. Mhm. Siyempre 'pag gano'n, let go ko na talaga, 'di ba, DJ Mhm. Rocky? Tama naman na nag-let go ka na dito sa taong 'to. He needs more proving na wala na talaga sila nung asawa niya. Kasi kung talagang wala na sila ng asawa niya, papakilala ka sa mga anak niya, unti-unti, ihaharap ka, Opo, ipoproseso, hindi lang dun sa magulang niya, kundi minsan pa nga yung iba, para talagang mabigyan ka ng priority, para hindi ka masaktan, para talagang malaman mong totoo yung mga sinasabi niya, ihaharap ka pa sa asawa. May ganun.
Tapos sinabihan pa niya ako na, chat mo, mag-sorry ka. Hindi ko alam kung magsusorry. Oo, kasi nagkahiwalay yung nawalan, nasira yung family na kahit meron ng lamat na nawalan ng nagkahiwalay yung mga bata doon sa nanay. Pero, yun po, hindi niya kasi rin po ako maintindihan na akala niya every time na nagtatanong ako regarding sa post ni girl, akala niya lagi ko siyang inaaway. Akala niya laging duda. Yun lang siguro yung pinapalabas niya sa'yo na parang, okay, pinagdududahan mo ako, pero hindi. Minamind ano ka lang nun, kina-counter ka lang nun sa utak niya. Baka at some point, ginagamitan ka lang ng defense mechanism, yung mga ganun. Ayun nga po, DJ Rocky, kasi syempre tayo, di bang babae, mas nakakatawa tayo. Minsan, tama lagi. Yeah. And Yes ako, ang masasuggest ko sa'yo, kung talagang hiwalay sila, sabihin mo sa kanya, iharap ka sa asawa niya. Yun, tapos ang usapan. No. Kasi doon mo malalaman doon mo makiklear lahat Ano bang magiging setup ninyo? Mag-usap kayo, paano sila magko-co-parenting? Kayong dalawa, paano kayo gagalaw? Kasama yung mga anak nila? Yung mga ganun ba? You have to be mature para pag-usapan lahat ng mga ito. Kasi I've seen families na co-parenting, yung dalawang magulang, tapos may mga separate families na sila, may mga families na talaga sila na binuo, pero alam mo yun, dun sa mga anak, talagang magkakasama pa. May mga ganun for example, Ogie Alcacid, 'di ba? Regine Velasquez, yung dating asawa ni Ogie Alcacid, kasama nila. Sino pa ba? Meron pa yan, sila Jody Santa Maria. Yes po. Tapos itong si Lacson, 'di ba? Panfilo Lacson. Ay, iba pala 'yun. Yung isa, yung anak niya. Yung anak, po. Oo, tapos si Iwamoto, 'di ba? Yung mga ganong klaseng co-parenting ba? Pero alam mong legal and alam mo nang wala na talaga. Kumbaga, klaro, walang tinatago. At gumagawa talaga ng tama. Okay? Opo. Anyway, AJ, maraming salamat. Opo. Thank you so much, DJ Meron ka pa Rocky. bang gustong idagdag dun sa sinasabi mo? Yun nga, hindi niya ako mabigyan kasi ng chance na makilala yung mga anak niya. Dun, sa part ng anak niya, dun niya ako tinatago. Pero sa parents, sa girl, then yung other families niya, alam naman. Kids lang. May tamang proseso at tamang pagkakataon para sa mga ganong pagkakataon. Pero sa'yo na rin mismo nanggaling, AJ, na hindi kayo klaro pang nag-usap ng asawa at hindi pa kayo nagkaupo-upo, nagharap-harap para sa gayon ay malinawan talaga yung isa't isa sa inyo kung ano ba talagang estado ng relasyon nila. Kasi malay mo, pag tinanong mo yung asawa niya, yung pala may chance pang magkabalikan sila at nagmamaalan pa silang dalawa. Alam mo yung mga ganun? Or kung minamahal ka talaga ng lalaki, o bakit hindi mag-giveaway yung isa, or bakit hindi mabitawan ng isa. Alam mo yung mga ganun. So, ang daming bakit. At masasagot lang yan sa tamang pag-uusap, sa tamang panahon, at kapag nilawakan natin yung pag-unawa natin sa lahat ng bagay. Okay? Opo. Thank you so much, po. AJ, sa pagtawag mo sa programang ito at naway mabigyan ka talaga ng may kapal ng gift of discernment para alam mo kung anong tatahakin mo sa buhay. Thank you. God bless. Thank you. Mahirap din talaga kasi kapag hindi ka na ipapakilala tapos hindi kayo nakapag-usap-usap, no? May naalala ako. Alam mo ba na may splok na naman. Pag ganitong oras talaga, may mga nasasabi talaga ako na very personal sa akin Pero kukwento ko na lang, tay-tay lang naman yung mga nagkukwentuhan ngayong gabi.
Sabihin ko na sa inyo, alam nyo ba na may isang pagkakataon sa buhay ko na nakipagkita ako dun sa naging babae ng naging jowa ko. Seryoso ako. Nakipagkita ako doon sa naging babae ng ex ko. Pero nung time na yun kami pa. Nakipagkita ako. May mga pagkakataon kasi na iba yung sinasabi nung karelasyon mo dun sa ginagawa niya, dun sa taong nilalandi niya. Magkaiba din naman yung perception nung taong nilalandi niya o pinapa-fall niya o sinasabing parang chick niya. Tapos minsan, pag pinagtatagpi-tagpi mo yung kanilang storya, doon mo malalaman yung katotohanan. Alam mo yung his truth, her truth, and then there's this truth, the truth. Yung katotohanan talaga. Pag pinagsama mo yung kwento ng dalawa. Tapos doon ka na magkakaroon ng idea kung ano talaga yung magiging decision mo. And I'm so glad I did that. Na hinarap ko yung taong yun. Kasi nalaman ko na hindi ko naman deserve na pag-isipin ng ganun. Hindi ko deserve na lukuhin. Hindi ko deserve na pagsinungalingan. Hindi ko deserve na habang ako tapat at tunay na nagmamahal sa kanya, siya, bigay ng bigay sa akin kuno ng pagmamahal, pakita ng acts of pagmamahal. Pero behind my back, iba pala yung pinapakita niya sa iba. And that is what you call integrity. Pag ang isang tao walang integridad, ay ang hirap karelasyon yan. Integridad. Doing the right thing even if nobody's watching. Integrity. Integrity is doing the right thing even if nobody's watching. Sana makatagpo ka ng taong may integridad. Sana yun yung maging kapareha mo. Sana yun yung ganong klaseng pagmamahal yung tanggapin mo. Yung taong merong integridad. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, bukas na po ulit kasi overtime na naman tayo. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.